Alaminos, Pangasinan Project, Part 8. So update po tayo rito mga boss. So halos napalitadahan na po yung mga dapat palitadahan. So kantuhan na lang po ng mga bintana at saka mga pinto sa may pinto niya. So kantuhan na lang yung mga inaayos nila dyan. So lahat ng canopy na buhusan na. Tapos nakapaglatag na rin tayo ng wall angle para sa sa pa-shop cover pala doon sa may spandrel. Yan. So nag-deliver na rin po tayo ng semento, tapos skin coat, tapos mga door jamb ay nandun na sa loob, na ibaba na po nila. So punta po tayo rito sa yan. Tayo rito sa loob. So dito ni-ready na rin na po namin yung yung flooring niya. So mag-slab na rin kami rito. Yan, so andito na rin yung actual nung gagawin na interior. So nasukat ko na rin po yan kanina. So libre ko na yun. So magdi-design na lang ako dun sa bahay. So ito na po yung sa may salas, dining, tapos kitchen, then office. So halos patapos na yung mga palitada. So kantuhan na lang talaga, tsaka flooring. So pwede na rin mag-skim coat dun sa ibang parte ng bahay, lalo na dun sa sa may labas. Dun sa labas kasi halos na natin, napalitadahan na. So dito tayo sa likod, tingnan natin. Ayan, okay. So abangan nyo na lang po yung susunod na vlog natin dito mga boss. Alright.